Hello. Imbangal doyo amin. Kalau kakapsat. Jak maamin pananglipot mo kakaisod ng ayat ko. Pinagsagabam itilindo napudno a puso. Awanag kurangak jakamot nagbasulak apay ngayon ka na nasa empty ka lang amakin ka ang nagayat tabi na hibayan na jak maamin pananglipot mo kakaisun ng ayat ko. Pinagsagabam itilindo napudno a puso. Awanag kurangak jakamot nagbasulak apay ngayon ka lang na nasa empty ka lang amakin ka ang nagayat tabi na hibayan na lipatin ka iti kunat genjak maaramid gaputranggat tawen kendulen isut may palagi ni ayat nga intukip mo ang nanahayon to'y puso. Laglagi pem si kalat inayan ko nangital ka kay amin ko. Get in karik si kati umuna ken maudi nga ayat ko sapay kuma amasaratam inapudno aragsak mo. Jak maamin pananglipot mo kakaisun ang ayat ko. Pinagsagabam itilindo napudno a puso. Awanag kurangak jakamot nagbasulak apay ngayon ka na nasa empty ka lang amakin ka ang nagayat tabi na hibayan na lipatin ka iti kunat ngenjak maaramid gaputranggat tawen kendulen sut may palagi ni ayat nga intukip mo ang nanayon to'y puso. Laglagi pem si kalat inayat ko nangital ka kay amin ko. Get in karik
Sapay kuma